Ayan, hello guys. Good morning. So today is actually Sunday, pag-init na. And actually kahapon, ay hindi pala kahapon, nung 4 birthday ni Hagrid. Nag-grocery kami. And kahapon, whole day, ay Lord, whole day na sobrang busy namin kaya hindi ko na haul itong aking napamili at hindi ko talaga siya na So, ayan, pakita ko sa inyo today guys yung nabili natin. And matagal akong hindi nag-vlog, pasensya na po kasi sobrang bese-bese po natin sa ating negosyo. So, ayun. So, dito ko ngayon sa tindahan guys, and as you can see, meron tayong sofa dito sa tindahan. So, may mga changes sa tindahan natin kasi nga tawag dito. Yung aking mag-ama, mahilig silang humiga. So, pag nandito sila, higa talaga sila dito guys. And then, ayun. So, kaya mayroon tayong sofa dyan. So, ngayon, i-haul ko sa inyo ang ating napamili. So, eto siya guys. Nagkalat pa aking floor kasi nga, grabe. Ginabi na si Papa sa delivery. Anong oras na dumating. Kaya, ayun. So, miss ko kayo guys. Miss ko mag-vlog. So, ngayon, hanapan ko kayo ng pwesto kung saan ko kayo ipwesto. So, ayun guys, medyo dumilim, no? Kasi nga, sinarado ko na yung telon. Diba? Kasi mainit na siya, guys. So, kita nyo, nagkata yung table. So, ayan. Kasi kahapon, inuna ko lang talaga yung mga paninda namin na i-display. Kasi nga, syempre mas importante yun na may display yung aming pagkain. Okay lang naman ma-delayed. And, ayun, namiss ko mag-vlog. Ito, tatipak ko sa inyo guys. And yung iba kasi dito, kinuha na, may kinuha si Hagrid dito na So, una. So, ito guys, champion na bihon. And actually, bihira lang kami magbihon ngayon guys kasi nga hindi naman kami strictly talaga na low carb talaga na every every lunch time nag-rice talaga kami sa umaga lang, hindi na tsaka sa gabi. So, hindi talaga strict pero nagle-lessen talaga ng rice. So, yun. So, ganito rin yung matitinitinda namin na bihon. So, ito yung binili ko. Naririnig nyo ba ako, guys? So, ayan. Bili ako ng dalawa. And then, ito, wait lang. Meron akong napkin. Ito yung pinaka-favorite ko na napkin, guys. Hagrid. Ang ingay. Hagrid! Ano ito? Sapa! Overnight dry. So, ang laman nito guys is 4 na piraso lang pero plus 1 pa siya. Ito talaga yung pinakamalaking sobrang haba na napkin. So, ito yung ginagamit ko always. This is talagang heavy flow talaga, sobra. So, meron akong 4 na ganito. 25 pesos lang to guys. So, 4 na ganyan. And then, konti lang itong binili namin kasi ito lang yung kailangan namin sa pang-araw-araw namin. So, yun. So, yung ulam naman kasi namin, pwede naman bumili si Papa sa at saka usually egg lang talaga kami. So, medyo maingay guys ha, kasi nagloloto si Papa. So, bumili ako ng suka at tuyo. Ayan. And then, bakit may juice dito? It's soup, yung UFC, kasi ito yung favorite ko ni Hagrid kaya yun yung binibili namin. So, yan. And then, oyster sauce na mamasitas kasi ito yung ginagamit ni Papa for our lumpia sa Hilamos Foods. So, nakaganto siya guys sa shape para hindi na mag-measure si Funky. And then, ito din kasi walang malalaki na Spanish paprika. So, ito yung binili ni Papa. So, yan.
Yung iba, ginamit na niya. Ilan ba? Ano pa? 8 na piraso yung ano niya. So, natira is 5 na lang. And then, sugar. Bumili kami ng 5 kilong sugar. Pero ginamit na rin Papa yung 3. So, ayan. Bumili din ako ng all-purpose flour, 2 kilo kasi nga, pag gusto kong mag-hot cake, pancake, or anything, so kailangan merong on-hand sugar na all-purpose flour. Ayan. Tapos, ano to sa San Marino tuna. Ito yung favorite namin. Masarap to guys. Ayan, 2. And then, corned beef loaf. 2 din. And then, Argentina corned beef. Ayan. So, yun siya guys. Goya pretzels, kaya grito. And then, ito, bumili kami nito, snack time favorites. Ang laman nito guys is, meron siyang free na Great Taste Choco and Great Taste White. So, siguro ano to, hindi to ganun ka mabenta, kaya pini-free nila. So, ayan, 2. And then, ang laman nito is, makasave daw to na 27.8. So, meron akong plain. Mga junior to guys, plain at saka chocolate. Favorite kong ganito guys, yung condensed. And then, ito favorite ko din to, Cristo Creams. Ayan. Hindi kami strictly talaga low carb kasi feeling ko guys, pag yung feeling ko yung strict talaga, parang hindi na balance yung life kung ano talaga yung kinakain mo, ganun lang talaga lahat. Feeling ko nasa ano lang, tawag dito, parang balance lang lahat yung ganun. So yun. So bumili ako ng wings. Nakilala ko tong wings na ganito guys, isa sa mga customers ko dito. Hinahanap nila yung wings na salt. So, ayan. Mabango siya. Ginagawa ko siya. So, bumili ako na may purpose. So, ayan guys. Sabi bumili. So, bumili ako ng, eto, malaki. Mura kasi ito guys. 85 pesos lang to. So, ayan. Ano na siya? 1 kilo na ata to guys. Ayan, 1 kilo na to. Yeah, 1 kilo. 1.1 kilogram. So, pero pinaka-fave ko talaga is yung syrup. Kasi nga, mas mabula. Pero syempre, mas mahal-mahal yun. So, eto, wing salt. And then, bumili ako ng, nagustuhan ko tong unique toothpaste guys. Kasi, nakabili kami ng unique toothpaste. Mas maganda siya. So, ito, unique yung binili ko. Pero mas malaki na. And then, tagal ako na pala hindi nakapag-haul guys. Kaya namimiss kong mag-haul. Diba? So, bumili din ako ng Green Cross. Malalaki ito. So, ayan. 3 Green Cross. Ito yung ano namin talagang. Favorite ko yung Bioderm sana talaga na ano, green. Pero wala kasi ako makita doon. So, ito na lang yung kinuha ko. Green Cross. And then, yung ating cologne. Yung ating cologne. Efficacento oil. Ang cologne na malaki. Kasi, syempre, yan yung ating pangangailangan sa buhay ngayon. And then, Zim na sponge. Tapos, bumili din kami ng coffee. Yung strong, yung favorite namin. And Coffee Mate, and yun yung binili namin guys. Yun lang. Tsaka bigas. Ayun. So, kamusta kayo guys? And may update sa tindahan. Medyo may laman na yung ating tindahan today. And
Tagal-tagal din hindi ako nakapag-vlog talaga. Sobra guys. And makikita ninyo, lagi ako nag-vlog sa tindahan guys. Kasi usually nandito lang talaga ako. No? And hindi man ako nandito ako sa aming dining table. No? Kung mayroon akong ginagawa. So yun yung aking ano dito. Kasi syempre, kailangan kumanta nyo ang tindahan. No? At the same time, nag-ano din kami. Kahapon talaga sobrang busy talaga guys. As in talagang inabot umaga yung delivery hanggang umabot ng alas 7 ng gabi, no? Alas 9, ay hindi, alas 7 ng gabi. Pero si Papa nakauwi siya alas 9 na. So sobrang grabe. So thank you Lord for all the blessings. And yun, makakapabayad ka ng bills, 'di ba? So kailangan natin yun sa ating buhay-buhay. So ayan, kumusta kayo guys? And sobrang na-miss ko lang talagang mag-haul. And ayan, konti rin yung napakita ko sa inyo. Next time, mag-haul tayo ng medyo madami-dami. Meron tayong budget, no? Pero usually kasi, kumukuha dito yung ano namin, kami dito sa Hagrid. Mostly talagang, si Hagrid talaga yung pinaka talagang kumukuha dito sa tindahan. So, kailangan namin mag-grocery ng aming sarili kasi syempre, kawawa naman yung ating tindahan guys kung dito tayo kukuhanin yung ating mga so, maubos yung ating tinda. So, kita ko lang sa inyo guys yung ating tindahan. So, yun, naglagay kami ng stante dito guys. Pero ito yung stante guys, mga jealousy ito, na yung jealousy dito na tinanggal natin. So, yun yung pinalagay ko kay Papa. Syempre, para budget muna tayo guys. So ano yung meron, yung mga resources natin, yun na lang yung gagamitin natin, 'di ba? And then ayan, nandito din yung iba, yung so medyo siya, hindi ko ma-update kasi yung maayos kasi medyo against the light. So yun lang guys. Mapapaalam na ako sa inyo kasi ililigpit ko na din ito, and then para malinis ko na tong floor, and yun. So, salamat sa panonood guys. See you in my next video. Bye-bye!